Mga 50 kilograms. Isa 50 naka-tank. Isa ka tank. 50 kilograms na. Oo, sa 50 kilograms. Tapos? Ang yung position niya. Oo. Kung mag-refill na sila, nabaliskad nila. Ah, Haringin lang ang machine. okay. So sa isa ka machine, apat na, Isa na naka-machine. tatlo na ka machine. Tatlo na. Mm. 1, 2, 3. Sa isa ka machine, apat. Ay. Apat ka, tawag ni gani, ka slot. Oo. Oo. Isa ka-machine, apat ka-slot. Ano nga slot na? Slot na yung slot ang kanister. Ah, okay. May Wala sunod, siya. butang Oo. apat. Ah. Tapos kiluho nila. Okay. Sa isa ka-machine, makaproduce sa apat. Sa isa ka... Sa isa ka load. Sa isa ka mani. Oo. Isa ka mani. Tapos na mo depende na sa maubos. Oo. Okay, so pag ubos na, isa. Ay, okay. Okay. Alright. And the problem is, wala sungawan. Wala sang? Sungawan, wala ano yun. Di, bawal ni. May gitsin lisensya. Bawal ka na yan, kay backdoor na yun, pwede. Kaya dutay ka na din. Sigabong yun. Dalawang Oo. saksak na rin. Tapos, salpak na salpak. Oo. And this one, hindi na ako na siya. Ay, okay. And that is how they do it. Kamusta ka na, no? No time, no see. Dito, no? Wala. Di ba nila ginakuha ho? Ginabakal. Aray, lamang. Illegal na iya, pagbakal na. Yeah. Oo, tapos illegal lang ilang na pag-refill. Yes. Okay. Alright. Okay, sir. Sige, sir.